Wala pa kami lunch mga kabisdak. No, hindi pala kami nag-lunch kasi normally pag yun nga pag meron kasama mga bata, very common yan, no? Kasi yung mga bata diretso na yun eh. Diretso na sa paglalaro sa playground. Kaya yun, wala kaming time, wala kaming chance na maka-lunch doon. Tapos na-injured pa si Gian. Pero plano namin ni Ami after kasi ito na yung last stop. Hello? We're watching your vlog. Ay, yung mga subscribers mga kabisdak. You want to say? Yeah, we're number one. And Ah, then I saw salamat. you when we're driving. We're very happy. Oh, meron tayong nakasama mga kabisdak. Okay lang? Yeah, Salamat. include us in your vlog. Okay. Because we're watching you. Yeah, Hello. one of the subscribers. Ano pa pangalan niyo? Well, Lani, Yati. Ah, okay, salamat. Here at the Geelong Jetty. Pasya, andun sila si Ami tsaka si Si Gian. Amit, ano pangalan niya? Ah, Gian, and si Sandre. Si Gian. Ito, friends nam. Famous. Yeah, famous. So, saan kayo dito po? Mosman. Ah, Mosman, sa city lang. Ah, sige. Sa Maryland. Maryland ka. Yeah. Sa ano po, sa Pilipinas, saan po kayo? Papa ko Cebu. Bisaya din. Kami Cebu. Bulacan. Bulacan. Oo, Kayo pati? Isabela. Isabela. Baka meron kayo gustong i-shoutout na. Shout out sa aking mga anak. Ay. My RL, Risa and Ryan. Hi. Hello, hello, shoutouts po sa inyo. Ikaw po kuya. Yeah, same. Ikaw ate. Shout out to Imelda and Jay. Well done. Basta. Okay lang, ilagay ko to. Yeah, oo, shout out sa aking mga kapatid. Sa vlogger. Sa Pilipinas. Bulacan. Come on, say hello. Okay. Hello, hi sa vlog. I have a YouTube channel. That's a YouTube channel. Bravos, bravos. They say I'm going to Philippines. Yes, soon I'm traveling to Philippines. Ah, Yes, that's good. to Manila. He's really good vlogger, very simple, humble. Bravos. He's vlog every day. We are the other vloggers. Salamat. The other vloggers. Yung mga kabisdak, nakakahiya mga We kabisdak. love his stuff. So, andito kayo sa ano? No, Napasyal we're lang just dito. driving and then I saw you. Wow, it's bisnak. Kasi bisnak, para tayo include. We're always sitting Maryland, RSL. Yeah, near RSL, maybe 3 minutes walk from Yeah. RSL. Sige. Sige, thank you Sige. ha. Thank you. Salamat. Kabisdak o si manood na tayo sa TV. Magsama-sama tayo, Bisdak o si Yun mga kabisdak, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon mga kabisdak. Ngayon is December 26. So ito yung day after ng Pasko. And then very exciting tong episode natin mga kabisdak kasi makakasama natin yung mga kaibigan namin. Mamasyal kami doon sa The Entrance. Napakagandang lugar mga kabisdak. 2 beses namin nakapunta doon kasi sobrang ganda talaga. And then yun, day trip lang tumasak, balikan lang. So andito kami ngayon mga kabisdak, no. Dito kami magmi-meet up sa Derabon Reserve. So yung iba andyan na. So yung iba papunta pa dito. So 4 na family kami. Ito kami sa Odero. So yun na yung bridge. So sigurado ako nakita nyo na tong lugar na to sa ibang vlog namin. Ayan o, nandun sila mga Zach. Yung sa left side, mayroon dyang stopover. So yung iba andyan na mga kabisdak. So ayan, exciting yun kasi si Paring Rex mga kabisdak. Si Paring Rex, yung isang kaibigan namin, magaling kasi mag-fishing yung mga kabisdak. Kasi yan yung hobby niya dito, yung pinaka-paboritong hobby talaga. So matagal na siya nag-fishing dito sa Australia. Ilang years na since dumating sila dito, no? So magaling, meron siya mga gamit. So try nating makita kung paano mag-fishing si Paring Rex. Alright, andun sila, pakita mo. Yan sila, nakapark na sila dyan. Daming sasakyan kasi holiday. Daming nagta-travel mga kabisdak. Grabe ang ingay mga kabisdak ko. I think mga paniki yan or tawag na yung mga kabisdak. Nakalimutan ko yung term sa Tagalog. Grabe ang ingay. So yung mga kaibigan namin nandun siya mga kabisdak. Yan din. So ito si Gian. Come on, let's go.
natulog kasi ito sa biyahe mga kabisdak kasi inaantok. And then kagabi din kahapon sobrang pagod nito kasi kasama namin yung mga kaibigan namin na Christmas party kami kasama. Sila din yung kasama namin kahapon na Christmas party. So yun mga kabisdak So normally mga kabisdak itong lugar na to, ito yung parang stopover sa nagta-travel papunta sa Central Coast. Yung Central Coast, yun yung lugar ni Kuya Roby, si Idol Abrodero ako. Maganda kasi dito mga kabisdak mag-stopover. Normally mapahinga, yung iba kakain muna, magkape. So ito sila mga traveler din to mga kabisdak. Yun yung kaibigan namin, yung mga kids. Wala pa sila. Nag-jet ski. Yun. Yan, Zach, kasama namin. Okay. Hello, hi pre, parang Rex. Pre. Good morning, pre. Gail. Good morning, mga subscribers. Hey, Rose, yun mga bata. Pre, nag-vlog ako pre ah. Morning, Ito, Zach, yung paborito niyo mga bisdak. Daming pre, na-miss ka na ng mga subscribers. Morning, mga Parin Jay. Kumusta kayo? Sikat na din to mga bisdak. So, Vlogger na rin. tay, tama father ni Parin Jay mga bisdak, nagbakasyon dito sa Australia. Nanay mo pre? Nandun sa loob sakyan. Doon. Kaya pala open yung sasakyan mo dun. Pre, Rex, Gail, Merry Christmas. Merry Christmas. Happy New Year. Sa lighthouse mo na no? Yung first daw? Antayin pa ba natin sila Ate Jen dito? Rose, Merry Christmas. Merry Christmas! Merry Christmas! Kids, Merry Christmas. Hi, subscribers. Vlog! Hi vlog. Hi Lexi. Hi. This is Lexi guys. Merry Christmas Lexi. Hey. Hi Gianna. Merry Christmas. Galvin, come here. Merry Christmas Galvin. Ahoy! May tayo! Lexa, say hi to the vlog. Hello, comments! Gian. Ahoy! Ito yung bigating nanay ni Parin Jay. Nay, sama ka sa vlog na So yun, Merry Christmas. Merry Christmas! So yun lang, makikita mo to sa YouTube. Sa YouTube. Okay. Ay, shout out sa akin. Sa Isabela. Isabela. Baka meron kang gusto i-shout out. So yun, yung mother ni Paring Jay, no? Si Paring Jay, meron na nakakilala sa kanya dahil nasasali ko sa vlog. Okay. Yun, napakabait na Zach at masarap magluto. So yun mga Zach, papunta na kami mga kabisdak, no? So yun sila si Paring Rex and family. So yung unang next stop namin is dun sa lighthouse. Maganda yun mga kabisdak, pero na-vlog ko na yun. Makikita nyo sa last vlog, sa old vlog ko, pero yun na i-vlog natin ulit na kasama yung mga friends namin. So yun, andyan sila. Rex! Pre, itakits! See you, mga kapitsa. So ganito ka busy mga kabisdak, no? Yung daan ngayon, grabe, ang dami sasakyan mga kabisdak. So normal yan dito mga kabisdak. For holiday, long weekend, ganito talaga yung ka-busy. Grabe. Anay, nindot ka na siya. Tinda niya mga kabisdak, parang laruan. Parang laruan yung mga sasakyan. Pero kahit busy, hindi traffic. Traffic lang, deso lang. Sila Paring Rex siya kasi Paring Jay nasa unahan na mga kabisdak. So andito na kami sa lighthouse mga kabisdak, no? Medyo malayo ko nakapark kasi puno yung parking area kasi na malapit dito dyan mga kabisdak. Sobrang liit lang niya. Siguro nasa mga 30 spaces lang yan. Puno. And then naligaw din kami mga kabisdak, kami ni Ami. So na-late kami ng 15 minutes. Nagkamali ako ng exit dun sa highway kaya umikot na kami. Pero yun mga kabisdak, sobrang ganda dyan mga kabisdak. Pakita ko shortly. Merry Christmas. Hello, Merry Christmas! Merry Christmas. Merry Christmas. Hi Sandre. Merry Christmas Sandre. So yan, so, andito na kami sa lighthouse. Yan o. Kailangan ng ticket para umakyat dyan, no, sa lighthouse. Face mama. Smile.
Oh, kayo din, smile! Smile sa camera, hi vlog. Hi, followers! Hi, followers! Hi, followers! Hi. Happy New Year! Thank you. Hi, everybody. Yung mga bata so sobrang enjoy niya mga bata mga bisdak pag magkasama sila dito mga bisdak yan dyan. Ano yan, pag merong event pwede dyan, ang tawag niya babe, event room. Thank you. Yung mga wedding yung mga wedding, so pwede kayo mag-rent dito kung pero sigurado mahal to kasi pag dito yung yung event, yung mga saklibawa wedding, ito yung view nyo, ang ganda. Hi Sandre, how are you? Good. Rian. 1903 AD, 1903. Oh. So, yun mga kabisdak. Amazing na rock formation mga kabisdak, no? Nakakamangha. Di ko alam kung paano siya formal, natural ba yan or old port ba to, kasi yun, lapitan natin mga kabisdak, lapit tayo dyan para mas ma-explain ko sa inyo. Ha? Itong hadlo kayo. Oh, are we going to the beach now? Yeah, downstairs. But be careful, wait for the adults, wait for the We're so parents. hot. I want to go in the beach now. Are you hot? I don't know. Is your beard hot? Go! Go away from Hi. I'm going to wiggle you. Yeah, diba? Ganda tayo, ganda na. Hindi ba mag-high tide? Hindi naman siguro. Hindi. Ganda. So yung mga kabisdak mo, grabe, ang ganda mga kabisdak. So lapit tayo mga kabisdak para mas focus ko yung rock formation doon na amazing. Saan doon yung mga bata mga kabisdak? Maganda din siya sa mga bata dyan lang banda. Alright. Okay. Here. Kids. So dito tayo mga kabisdak kay Paring J. Tapos kita nyo mga kabisdak, may mga linya ba? Ha? May mga linya, tapos ang straight ng line. So, yung may mga idea mga kabisdak bakit siya ganito. Tarongin natin si Paring J mga kabisdak. Bakit ganito? Pre, ano yung explanation pre? Bakit may mga linya tapos flat talaga yung bato? Tapos kita mo? Hindi ko alam. Parang naging yung plates ba no? Grabe yung niya ba yung dito tayo pre. Dito tayo. Dito ka pre. Wait. Yan mga kabisdak. Si tatay, yun sa tatay. Ay tay, shout out. Diyan lang ha. Malalim sa lalim. Ang clear ng ito mga kabisdak. Ang clear ng tubig. Yan. Ano to siya? Seaweeds? Oo, kabisdak. Pwede ito kainin tayo? Seaweeds. Maganda magpuan dito, mag-fishing, ano? Oo. Ano yung nasasabi mo dito tayo? Ganda no? Makita sa gilid. Para nang makikita mo. Malalim na to dyan no?
So yung mga kabisdak, tapos na kami dito sa Nora Head Lighthouse. So yung name yan is Nora Head Lighthouse. So pupunta na kami dun sa proper town center ng The Entrance. Maganda dun, so dun na kami kakain ng lunch kasi gutom na gutom, wala kaming baon na pagkain, so dun kami kakain. Kumusta yung lugar? Ay, Ano sasabi mo? Maganda no? maganda talaga dito. Sobra. Na-enjoy mo na yung ano, yung view? Enjoy na enjoy. Dito sa beach ng Australia. Marami pa kami pupuntahan na magagandang lugar. Mga continue natin later. Hi Alexa. Sobrang init. Pre, ano masasabi mo sa lugar na to? Maganda na? Ganda. Hingal ako, pre. Saan tayo sunod dito? Sa town center na? Lunch na dun. The entrance and the exit. Okay, 1, 2, small, Calvin. Kaya pahinga muna ako kasi sobrang init. Medyo mahaba yung ano namin, inakyat. Okay, let's go na. Una sila bibo kayaking. Dito sa bridge, nindot na kayo na bridge. So, yun mga isda, papunta kami dito sa town center no, ng The Entrance. Sobrang init lang sa labas mga isda. Siguro mga 30 degrees na yun, ang init. Pero sa loob ng sasakyan, okay lang, malamig, aircon. Andun yung town center, so dito na kami mga kabisdak hanggang until afternoon na dito. Oh, after na. Until afternoon na kami. Oh, napaon ni dagang bridge. Ano yung bridge? Tingnan natin yung bridge mga kabisdak. So sa left side, dyan tayo ma'am. Dyan na kami tatambay mga kabisdak sa left side. Oh, look Jen. Look on There's the left the side. houses. O naman din po yung mga kung ano, kampingano. Sorry. O nindot man dahil po ni Bibo, murag sa Narabin ba? Kanang flat rabitaw? Hindi, this one. Oo, dahil no. Pero murag nagtukoy na nga ligo sa una pag ari nato. Or siguro kay winter to? It looks like the water's frozen. Yeah, because it's not moving, right? Yeah. Do you like it? Do you want to go there? I can play with the water. Yes, we're going there. I'll bring water. How many water you want? Okay na, I'll just bring 3 kaya hapon para ba. Andito na kami sa town center na The Entrance mga kabisdak. Timing no na pagpasok namin dito sa free public car park na sobrang lapit lang dun sa yung mga tindahan dyan. May lumabas kaya nakalibre kami dito. Kasi holiday ngayon, sobrang hirap ang hanap ng parking mga kabisdak. Alright. Sakto na carnival. So andito na tayo sa city center. Napakaganda at saktong-sakto merong carnival dun. Dito tayo, babe. Ang ganda mga kabisdak. Wow! Indot yung hangin ba no? So maski mainit siya mga kabisdak pero windy. Masarap yung ano. Enjoy. Ang ganda oh. Wow! Naghanad tao eh. 1, 2, 3. One more, 1, 2, 3. Okay, one more, 1, 2, 3. Nindot. Maganda mga kabisdak, maganda. Ang ganda ng area mga kabisdak. Chill lang ba? Chill. Relax lang. So hinihintay lang namin yung yung kay mga kaibigan namin no. Grabe yung mga kabisdak. Grabe yung dalang tinapay ni Paring Rex. Tinatay mga kabisda. Oh, meron pang palaman. Babe, Prutas. pandesal, prutas. Sige, gawa natin. Pandesal to? Ng ano? Oh. Costco. Dinero. So dito lang kami mga tambay mga kabisdak. Snacks lang, snacks. Yan mga kabisdak. So, ready to na. Punta na kami sa dagat.
basta dito lang kami sa may gilid, yung mga bata doon sa ano, so, doon sa dagat. Mainit kasi. Eh sakto din ha. Ha? Hindi ko. Mabaw naman po, may nakanindot. Mababaw yung ano, dagat. Ayan. How to unboxing, how to set up ano Wazak 10. Magandang quality pala to. Ha? Hindi natin? Hindi natin sa kanila yan? Hindi, ha? Dili. Kita na kami nila. Promise, kita na. Pag sorry. Sorry. Bata yun. Nadala ata na Karen. Hurt? Nothing, right? Yun mga kabisdak. So, pauwi na kami mga kabisdak. Si Gian kanina, nasugatan siya dito. Malaki din mga kabisdak. Mga ganito kalaki, oh. Pero good thing, hindi naman siya umiyak. So ngayon, papunta kami sa Long Jetty. So yung ibang kasama namin, ay na, don't put it there. Later na lang. Kagana ako. I think I can do it. What? So ano, I'll carry you. So yun, bubuhatin ko na si Gian mga kabisdak kasi para Oh, medyo, Daddy! it's nothing. Medyo ano pa to. Mamaya hindi pa to niya na-feel kasi puno pa ng adrenaline tong ano niya. Oh, dirty. Dirty na. Ihi mo na ako, babe, kasi medyo Hi, carry challenge ni. Puno ra bang ihianan. So yung sa dito kami sa aming last stop no sa Long Jetty sa entrance pa rin to mga bisag. Sila si Parinjay andun mga bisag kasi yung parents nila andito no. Ako mamili ka na picture tayo. Before we were here before. Napakaganda. Meron kaming vlog dito mga kabisdak na pumunta na kami dun sa unahan. Eh ngayon kasi na-injured si ito hindi makalakad ng maayos. Yeah, what happened to your foot? What happened to your foot? Are you doing it in purpose or you got injured? So napakaganda dito mga bisdak for family no, mag-picnics kasama yung mga bata. So yan. There's a bike, diba? Jen, careful, there's a bike. So itong jetty dito mga bisdak, yung tawag niya parang pantalan ba? So oh, yan yung jetty, marami to dito mga bisdak, meron pa dun oh. May init lang na, babe. Init. Ang kanang hangin ba? Kaya baka, babe, toilet na lang ko niya, i-transfer na ko park ang sakyanan dito dapit. Ha? Sige. Andun si Rex, oh. Itabi ko kay Rex. So, ilipat ko na lang sa sakyan, mga kabisda ka. Ang toilet mo na. Wala pa kami lunch, mga kabisda. No, hindi pala kami nag-lunch kasi normally, pag yung nga, pag meron kasama mga bata, very common yan, no? Kasi yung mga bata, diretso na yun eh. Kasi sa paglalaro sa playground kaya yun wala kaming time, wala kaming chance na maka-lunch doon tapos na-injured pa si Gian. Pero plano namin ni Ami after kasi ito na yung last stop. Hello? We're watching your vlog. Ay, mga subscribers. You want to say? Yeah, we're number 1. Salamat. We're driving. We're very happy. Oh, meron tayong nakasama. Okay lang? Yeah. Include us in your vlog. Okay. Because we're watching you. Yeah, Hello. Hello. Ano pa pangalan niyo? Ruel, Lani, Yati. Okay, salamat. Long Jetty. Pasya, andun sila si Ami tsaka si Si Gian. Amit, ano pangalan niya? Gian, and si Sanjay. Si Gian. Ito, friends namin. Famous. Yeah, famous. So, saan kayo dito po? Mosman. Mosman, sa city lang. Sige. Sa Maryland. Maryland. ka. Maryland sila. Yeah. Sa ano po, sa Pilipinas? Saan po kayo?
Papa ko Cebu. Bisaya din. Kami Cebu. Bulacan. Bulacan. Oo, Kayo pati? Isabela. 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 Baka meron kayo gustong i-shout out na Shout out sa aking mga anak. Ay. My RL, Risa and Ryan. Hi. hello shout outs po sa inyo. Ikaw po kuya. Yeah, same. Ikaw ate. Shout out to Imelda and Jay. Well done. Basta. Okay lang, ilagay ko to. Yeah, Oo, of course. syempre. Shout out sa aking mga kapatid. Sa vlog ka. Sa Pilipinas. Bulacan. Come on, say hello. Okay. Hello, hi sa vlog. I have a YouTube channel. That's a YouTube channel. Bravos, Yes. bravos. Yeah, say I'm going to Philippines. Yes, soon I'm traveling to Philippines. Yes, That's good. to Manila. He's really good vlogger. Very simple, humble. Bravos. One him. is vlog every day. We are the other Salamat. Yung mga kabisdak, nakakahiya mga kabisdak. Love is that. So, andito kayo sa No, napasyal we're lang just dito. driving and then I saw you. Wow, it's bisnak. Kasi bisnak, para tayo include. We're always sitting Maryland, RSL. Yeah, near RSL, maybe 3 minutes walk from Yeah. RSL. Sige. Sige, thank Sige. you ha. Thank you. Salamat. Ilagay ko to sa YouTube channel. Punta kayo doon sa tabi ng dagat doon. Napunta ka na? Doon na kami. Ito yung last stop namin. Marami kami, mga 4 na family. Sige. Sige, thank you. Kumusta tayo yung first na, ito yung first na hindi, nag-Blue Mountain pala kayo, no? Nag-Blue Mountain kayo na, no? Pero kamusta naman dito sa side na to na? Ito yung parang tinatawag nila na Central Coast na area. Usually dito magaganda talaga, beach. Beach mga ganito. May mas maganda pa dito yung Nelson Bay. Maganda talaga dun sa Nelson Bay. Mga mga 1.5 hours from here. Galing dito. Pero sobrang ganda na, parang paraiso. Isa yun sa paboritong lugar namin. Bye. Bye-bye. Bye-bye, mga Exit muna kabisdak. kami. Kakabisdak. Pre, bye-bye. Sa Kita next soon. vlog. Abangan nyo. Like and subscribe. Bye-bye. No, we're just parking over there. It's okay. You can do it. So, uwi na kami. Tay, bye-bye muna, Tay. Bye-bye. Nay, bye-bye, Nay. Last, ito na yung end part nating vlog. Bye. Bye-bye, Rose. Bye-bye. So yun, Zach. Bye-bye. And see you sa next vlog. Mga Zach, sulit yun. Yung pasyal natin. Ang dami natin napuntahan dito sa My Central Coast.